Ayan! Muli nagbabalik ko ang yung lingkod, guys. Ayan, isang mapagpalang araw o gabi sa ating lahat. Sa mga sulok ng mundo. Ayan, guys. Mega love shout out sa inyo. So, ayun na, guys. No? At dito ang topic natin. Ano? At sinagot ni Kuya Bal yung basher na ito na. At nagsasabi na puro na lang travel. So, hindi natin kinuha yung comment. At kinuha ko na lang yung sagot ni Kuya Bal. Nirel talk ni Kuya Bal. Ang basher. Ano? Wala na bang karapatan ang matubak si Kuya Bal na magpagpag ng stress, magpagpag ng kapag-run sa loob ng 20 years na ito ay walang ginawa kung hindi ang tumulong, lumingap, tumabang sa kapwa, no? Masama po ba na maghayahay buhay, magbakasyon sa ibang bansa at hindi niyo naman pera ang ginagastos. Hindi niyo naman pamasahe, hindi niyo naman pera ang pinambili ng pamasahe para sa plane. Ano po ba ang masama kung ang isang Bal Santos matubang na malapit nang mag senior citizen, 60 years old na ngayong November, ay masama pa na magpahinga muna kahit ilang araw lang kasama ang mga mahal sa buhay. Ano ang gusto nyo? Araw-araw, wala nang gawin kundi ang tumulong ng tumulong. Nasa loob ng 20 years ay sobra-sobra, siksikliglig, umaapaw na yung mga itinulong sa kapwa na kahit hanggang sa ngayon natulungan ay binabalikan pa. Ano pa ba? Ano ba? Ano ba ang dapat gawin? Ha? Eto, guys, at nireltok ni Kuya Bal, ang isang basher. Samahan niyo ako. Sa amin, kasi minsan kami na travel, at saka pira po namin to, di inyo pira, di ba? Sa amin po, kita namin sa YouTube, kami po pala travel, pira namin. Mag-charity kami, na sa amin na po yun, mag-charity kami. Yeah. Yung lahat ng panahon, mag-charity kami. Narinig ko panahon na magpahinga. Kasi pag nasa Pilipinas, sa ibang lugar, puro hingi ang tao. Pag makita si Kuya Bal, pahingi. Ganun sila. Abay, minsan po, masama ko sa mga travel nila. Ha? Ano sila? Ganyan po yan. Pag nasa gobyerno, pag nag-travel sila, ang pira mula sa gobyerno. Kami po ba nag-travel mula sa sariling kita? Yeah. Kung sino pala... Ayun na nga, guys, no? Sarili naman nila pera. Ang gusto yata ng iba, wala nang gagawin kundi ang tumulong na tumulong sa kapwa. Ito ha, ang gusto yata araw-araw na lang, puro charity. Pagbigay po kayo, kayo po ba yung nagbibigay ng patulong yung mga basher para utusan na araw-araw ay may charity? Ang gusto niyo araw-araw charity. So, meron po ba kayong binibigay na pag-charity? 20 years na lumilingap. Wala na ba karapatan na magpahinga? Magpagpag ng stress sa buhay. Araw-gabi, puyat. Tapos pagod sa maghapon, puyat sa magdamag. Sa pagtulong, ha? Kung sa pagtulong lang, sobra-sobra. Alam natin yan kung ilan yung napabahaya. Kulang pa ba? Kulang pa? Ginagawa ng isang Bal Santos matubang? At ayaw ninyo halos ay magpahinga? Ayaw ninyo halos magbakasyon? Eh, hindi nyo naman pera. Ang gusto ay araw-araw ay magcha-charity. At tanong nga, kayong mga ng mga basher, ang gusto niya araw-araw lang magcha-charity, tutulong. Ano ay patutulong? Kayo ba may binibigay na patulong? Utosan nyo, tumulong na tumulong. Ay, grabe. sobra naman pong higpit. Medyo, hindi na maganda ha. Para lumalabas itong masyado na makasarili, kasama na ugali at uutusan ninyong dapat ang tulong, di ba? Pagtulong. Ito, ina-address natin to sa mga basya doon sa nireltok ni Kuya Bal. Hindi na lang natin kinuha yung comment, pero ang na-reaction na na po ito ni Sir RP Max Vlog, no? Medyo nakaka... Ito, dapat tayo magpasalamat. Dapat ang mga basher, kayo pa yung magsabi na, aba, ay matanda ka na, Bal Santos matubang, ay ikaw ay magpahinga-pahinga na rin muna. At yan ay hindi po pwedeng habang buhay na ikaw ay ibang tao na lang ang iyong paglalaanan. Paglaanan mo rin ang iyong sarili, nakaginhawaan.
Ay, ang hirap naman po kasi ganito. Minsan talagang mismo kapwa Pinoy pa ang hindi nakakaunawa na alam nyo ba kung ano yung ginawa? Sa loob na 20 years, alam nyo kung ano yung ginawa ng isang Barsantos matubag? Na pagbahayan, kaperahan, nagbigay na ng pera, pabahay, tulong, sa tulong ng mga sponsor, partner ang mga sponsor. Nagkaroon ng bahay yung iba mga beneficiary natin, nagkaroon ng mga kagamitan, yung may mga sakit na ipagamot, ano pa ba? Ano, kulang pa ba? Sa nalawakan po natin nakaisipan, hayaan po natin na minsay magbakasyon, magpagpag naka-estresan, magpagpag ng kapag-run, at makalanghap na sariwang hangin, anumang hangin meron sa ibang lugar, ay sana ilawakan natin nakaisipan. Huwag tayong medyo makasarili. Kasi kung tayo ay sulid sa kalingap, ay iisipin din po natin ang kapakanan, ang kalusugan nila na halos tutok na tutok sa pagtulong, no? Dapat iisipin din po natin yan. Hindi lang po puro na lang ang sila gagawin, puro pagtabang sa ating kapwa, ay ang paano ang sarili nila, ay ito lang, magbabakasyon lang, ay kayo ay umaagal na, ay hindi naman ninyo pera, ang gusto nyo ay araw-araw tutulong, ha? Gusto nyo pala araw-araw magsasariti kami. Ano po ng isang taon, minsan lang mag-travel, trabaho, kung sa puwarta po namin dyan, may mga hero. Tama. Mga taong politician, di ba? So, may mga NGOs, mga grupong tumutulong po sa kapwa. Yan. Bagus tayo ngayon magpapasalamat eh. Dahil, ang laking tulong na yung nagawa ng kalingap sa ating mga kababayan. Ang laki ng tulong, sa totoo lang, sa mga napabahayan. Makalad. Dahil meron charity vlogger na kagaya nila na sa dinami-dami na mahihirap sa ating bansang Pilipinas. Ito pa'y napapansin ang gobyerno, lalo na yung mga nasa liblib na lugar. Napapansin ba? Hindi. Kaya, pasalamat tayo dahil meron charity vlogger, hindi pa ba sapat? Ipagkakait ba natin yung ilang araw na bakasyon, magpahinga? Ano ba? Araw-araw, pagtulong, ang gagawin. At tanong nga, kayo ba'y may binibigay na pagtulong? At marautusan yung tumulong na tumulong? O, di ba? Ito yung pinakamahirap minsan. Tayo mga Pinoy. Minsan, paano na? Kung yung tumutulong ay wala nang pakpak, hindi na makalakad. No? Dahil na sobra na, pagod. Ito yung mahirap dito eh. Paano kung halimbawa, ito, November, 60 years old, tapos magpahinga na, isipin na, mag-farm na lang, sa farm na lang si Kuya. Baka naman niya isitahin nyo din. Baka yan ay isitahin nyo din. O, bakit di ka na tumutulong? Ay, grabe naman tayo. Grabe naman po tayo pagka ganun. Anong damdamin meron tayo? Ay, sobra na ngayon nagawang pagtabang, pagtulong sa kapwa. Ay, paghahanapan pa ba natin? Ah! Nasabi na po yan kung kami ay matabang o hindi. Tama. Kaya mga nung sabihin, mga charity vlogger ang nakas. Mga charity vlogger tayo. Ayun na nga guys eh. Yung pagtulong kasi, nasa kanila na yan. Hindi mo po pwedeng ipokus yung iyong sarili sa buong buhay mo, sa tanang buhay mo, na ang sarili mo ilaan mo sa ibang tao. Dahil sila, kumbaga sila voluntary lang na yung charity vlogger, voluntary tumulong sa kapwa. Ngayon, nasa sa kanila kung gusto nilang tumulong, kung ayaw, wala tayong magagawa. Hindi natin pwedeng utusan na tumulong ng tumulong. Ang tanong nga, uutusan ninyo, ang gusto nyo lagi na lang may charity, charity works yung gagawin lagi, araw-araw. Ano ang tatutulong? Kayo ba may binibigay na katulong para umutos? Medyo naiisipin din po natin na yung isang hero, yun, isang bayani, sabihin na natin ganun, na paano yan makakalipad, sabihin na natin, halimbawa natin sa isang ibon, paano makakalipad? Kung walang pakpak, ay gusto nyo paliparin, ay walang pakpak, paano lilipad yan? Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Paano makakagalaw to? Paano makakatakbo ang sasakyan kung walang gasolina? Kaya ba nagbibigay? Uutos kayo ng uutos? Paano yan? Eh, naku naman. Gusto mong tumulong kahit once a month, twice, o araw-araw, nasa iyo po yan. Ayun na nga eh. Hindi naman kasi talagang, porque sinabi charity vlogger, obligado ba? Obligasyon ba talaga? Na wala ng palya, wala ng pahinga, kailangan araw-araw. Kahit gabi, gagawing araw para lang tumulong sa kapwa. Hindi po yan obligasyon ng mga charity vlogger na tumulong. Kung sino lang yung kanilang gusto tulungan, kung sino lang yung matutulungan, kung ano lang yung kanilang kaya ipantulong, yun lang po. Pero hindi po obligasyon yan. Sila lang talaga, voluntary lang talaga na tumutulong. Kaya hindi tayo pwedeng maghanap po at pwedeng, hindi natin pwedeng diktahang tumulong kayo. Huwag kayong puro gala ng gala, puro travel around the world. Hindi, wala tayong karapatan. Dahil kahit man yan, araw-araw, palipad-lipad yung mga yan, kung saan mang bansa pumunta, wala tayong pakialam dahil hindi natin pera yon. Hindi natin pera yon. Dahil sabi ko nga sa inyo,
hindi natin pwede silang diktahan tumulong na tumulong. Kung tayo mag-uutos na tumulong, magbigay kayo ng pantulong nyo. Ito guys, ini-address natin to sa mga basher doon sa sinupalpal ni Kuya. No? Kaya po yan. Pag mag-travel kami, ay karapatan po namin yan. Kasi una-una, hirap po namin na mag-travel. O diba? Kung mag-travel sila, may karapatan. Kasi hindi tayo piniperwisyo. Hindi sila naghingi. Pera nila yun. Diba? Hindi sila namirwisyo sa atin. Ay, wala tayong magagawa kasi ganito talaga ang buhay ng Pinoy. Ganito ang ating mga kababayan na talaga minsan makita ka lang na nagpunta ng ibang bansa, iba na. Ito na eh. Ganito na eh. Wala bang karapatan? Anong gusto nyo? Hanggang kamatayan, ilaan yung buhay eh. Hanggang mamatay doon sa pagtulong sa kapwa, hindi mo nabibigyan ng sarili mo ng kalayaan, magpagpag ng iyong ka-stress sa buhay. Ay nako. Kami sa YouTube, hindi obligasyon ng pagtulong. Tama po yan. May nag-comment doon. Ang sabi na nag-comment, hindi obligasyon ng pagtulong. Totoo yun. Hindi obligasyon ng isang tao ang tumulong sa kapwa. No? Kung sila'y tumulong, kung gusto nila tutulong sila, kung hindi, at gusto magpahinga, matulong, wala tayong magagawa. Kung gusto magbakasyon muna, magpahinga, wala tayong magagawa. Hindi obligasyon yan. Pero pasalamat tayo dahil 20 years na tumutulong ang isang Bar Santos matubag. No? Sa amin po, kahit kami ay mag-travel vlog, mukbang, nasa amin po yan. Yeah. Nasa amin po yan. Ang aming charity po ay minsan lang sa isang buwan, nasa amin po yan. Yeah. Kung gusto namin ay motor vlog, nasa amin din po yan. Gusto namin tourism vlog, nasa amin din po yan. Kasi content creator kami. Kasi content creator, ibig sabihin, gumagawa ng video na kahit ano, pwede. Dahil content creator, anuman ang video i-upload mo, pwede. Kaya nga lang, mayroong mga basher, mayroong ibang mga tao makikita ng utak. Sabi, charity vlogger ka, bakit para travel-travel ka eh? Ano pa kaya alam mo? Wala na ba karapatan? Yun mahirap sa ating Pinoy. Sino po na? Pakabili ka ng farm. Kumita na malaki, yung mayaman. Ganun talaga. No? Content creator, si Bal Santos Matubang. Ang tagagunan na sa charity po, mahigit na po 20 years. Tapos matravel ka, ma-Christian kayo. Yeah. Ano ba puro? Isipin ninyo, ang tagal ng charity vlogger, ang tagal na tumutulong o tumatabang, nahigit na 20 years. Tapos ngayon, nagbakasyon lang, nag-travel abroad, pahinga-pahinga, bakasyon, tapos kukwestiyonin. Isipin nga naman ninyo yon. May punto naman talaga si Kuya Bal. May punto naman si Kuya Bal. Wala na ba karapatan? Bakit tayo ganun? Namnamin po ninyo. Pakinggan po ninyo mabuti yung sinasabi ni Kuya Bal. Wala na ba silang karapatan para sa sarili? Na palagi na lang porkit nakilala natin na sila tumutulong hanggang kamatayan na lang, ganun na lang, hindi na ba pwede magbakasyon? Kasakay man po ito yung iniisip ng iba, kasamaan ng ugali. Ang gusto nyo puro charity, puro pagtulong. Ang tanong nga, kayo nga ba may binibigay na pantulong? Mautos kayong gusto tulong-tulong, purong tulong, magbigay kayo pantulong bago kayo magutos-utos ng ganyan at magsabi ng ganyan. Maglabas kayo ng pera para may pantulong ni Bal Santos Matubag. Ano? Yun lang. Sabi lang kalingap, siyempre, tanda na. Yes. Kasi ano eh. Tapos matravel ka, ma-Christian kayo. Aba, puro sabi lang kalingap, siyempre, tanda na. Ayun, ma-question na puro travel kayo. Matanda na. Mag-relax na. 20 years mahigit. Yung pagtulong sa kapwa, ano pa? Hanggang oh God, yun yung gusto nyo? Ha? Hindi pa ba sapat? Na, yung kanya binuong charity. Charity Foundation, itong mga charity vlogger, nandiyan din si Kalinga Pram, hindi pa ba sapat na kung sakali man si Kuya Bal mag-travel around the world, maraming vlogger dyan na sumunod sa yapak niya, na kung siya man ay magpahinga, maghayahay buhay, mag-farm na lang, merong mga nagpapatuloy. Ito mga kagaya ni Kalinga Pram, kagaya ng mga pamangkin ni Kuya Bal, si Naruel, si Nakalinga Pram. Ano? Hindi pa ba sapat na kung magpahinga, magbakasyon ng isang founder ng kalingap, gayong marami namang galamay dyan na nagpapatuloy ng paglingap? Ano ba? Lamakan po natin nakaisipan, lamakan po natin nakaunawa. Huwag po tayong lalamunin na ating kasama ang iniisip. Yung founder ng kalingap, matanda na.
may masmasan po tayo. May punto naman talaga eh. Kung ikaw nga binibigyan mo nga ng kaligayahan, yung ibang tao, na ano yung kaligayahan yun, iyong pabahayan, bigyan ng pera, bigyan ng pagkain, ng kagamitan, may sakit, ipinagagamot. Diba? Binibigyan mo ng kakasiyahan, yung isang pobre, yung isang mahihirap. Pero sarili mo, hindi mo kayang bigyan ng kaligayahan. Ikaw ay makapagpahinga, makapag-relax, makapag-travel. Hindi mo kaya, ay, hindi nyo naman pera. Sige po, i-analyze nyo po. I-analyze nyo. Kung tama ba yung ibas ninyo na puro na lang travel, ang kalingap. Tama po ba yun? Wala kayong pakialam eh. Wala tayong pakialam. Pera nila yan. At hindi sila nakakapirwisyo sa atin. Sila pa ay nakakatulong. Maging sa aming mga reaktor na hinayaan kami na makapag-content sa kanilang mga subject. Makapagbigay ng opinion, reaction. Ay malaking bagay. Sa amin na nga lang eh, kami mga reaktor eh. Na hinayaan kaming mag-reaction, makahugot ng topic sa kanila. Ang laking tulong din po namin. Ang laking tulong din po sa amin yan. Sa ibang mga charity vlogger na pinapayagan sila mag-vlog, mag-behind the scene. Ang laking tulong din po nun. Ay yung mga natulungan pang mga kababayan natin na nandiyan sa Bicol, ang laking tulong ng kalingap. Tapos ngayon, magbabakasyon. Kukwestiyonin. Matanda na. Ano gusto nyo? Uutos-uutos kayo? Sana mag-charity. Nagbigay kayo ng pagtulong bago kayo mag-umalma. No? Almahan nyo na nga almahan. Ay, sino ba kayo? Oh. Di ba? Medyo, ay, analyze nyo guys. Mali ba? Nasa loob ng mahigit 20 years. Minsan lang magayay buhay ng ganyan. Hindi na. Diyos ko, Marioso. Uuwi din naman at tutulong, uuwi din ng Pilipinas. Pagdating, tulong na naman. Ay, Diyos ko, grande. Tutulong at tutulong na naman. Masama na naman. Ay, Diyos ko, Marioso. Ayun na guys, no, abangan nyo ako sa akin next video. At ayun na, namnamin nyo po yung sinasabi ni Kuya Bal at yung aking sinasabi. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat guys. Pakiclick naman po ng thumbs up. Bye-bye.